si Jeepos na ang life di miseries. Itong pagkajod, mo na imong tato way gamit. Kuyaw silang design si mong tato, panit. Abi siguro ni mo nanindot ka tanawon dod. Imong naong o, mura na QR code. Maong di na namada. Kung i-scan na imong naong, link na spidiya. Diba duwan tos tagakaywa kahintong ha? Abi siguro ni mo nakalimot ko. Karong nanata sa RAPOLLO mo baus ko. In the ground tree ni mo uli ko. Kay mo kasing-kasing, di pang warrior. Mong kalami ni mo ligsan. Kung ang Spartan 300, ikaw 101 Dalmatian. Diba? Oh, tato pala man. Mailhan ni mong Diyos no ning hudas. Mura'g Wednesday mo tibuok lawas.